kayo! Ay, nalo ko na. Naku Nalo po! ko na. Yan na, yan na. Ayan na naman, ayan na naman. Ito si Jason Bay, punta first time magkukulang kami, makakabang nyo pakikinggan yung kabilang sa Shopee man lang yan. Ayan yun sila. Ayan, mayroon kami laban. Ito sa akin, hindi ko maintindihan kung anong klaseng igamba to. Basta spider yan tayo. Oh, grugi na siya, grugi na. Sa laban po na, Wala na yun sa akin, mas mali. sino matalong manalo po, para po kami maghulog po dito. Yan. 10 pesos. Yan. Para po kami. Okay, Manalo tayo matalo. tayo. Natin, laban na natin. Para malaman na. Okay na, game na. Ayan mga kagamba. Ayan. Ayaw na umalis yung akin sa Kasi isla. kahit na sino manalo matalo dito, ay masaya Gising, kami. gising, gising. At least Ganyan. mapunta rito yung ano namin, yung Oh, pera namin. Binulugan din. wala. Walang pakiramdam tong akin. Walang pakiramdam. Yan na tayo. Yung akin po, may load po ito ha. Boss. Kay galing po kay Idol, kay Boss Justin Gabriel, yung solid subscriber po natin. Iikot lang tayo. Yan na. Ayaw tumakbo eh. Itong akin ayaw na umalis. Kasi Baka po pilayan tayo. Nagpaalam na rin ako. dumidikit siya, oh. Ay, may pandikit yan tayo sa paa. Yun! Ang ganda ng laban! Boom! Ganda ng laban. Kita mo naman. Kaya huwag kayo makikinig Nagbigay ng doon. magandang Sabi. laban. Ito magandang laban. So, Dito, shoutout dito, sa'yo, magandang Boss laban. Huwag Justin kayo Gabriel. makikinig doon. Magandang nilalaro nito. Lumapit ka pa. Yan na. Grabe yan. Kami sapot. Ano ba yan? Ba't tinulugan pa? Maganda yung... May tinigil na ba mo ito o may laban na yan? Isa lang, isa lang. Ay, So, daanan. anong laban yan? Nanalo ka? Lalaban na. Panalo, one win pa lang ito. Laban pa. Pares naman itong nagtutulog tong dalawa. Alay sa akin, 60. Eh, sabi nga kasi, huwag daw magkalaban eh. Alaka, makakagat na yung akin. Mas Ayun na, ayun na. Ala. Lolo. Pati hulog. Pero sa Gusto, kawan Ano mo ganun namin ba natin Idol tayo Doc yan? siya, mas Mga umas ito. Yun eh. Uy, Kaganyan-ganyan na. Kanina lumalaro naman ah. Yun na. Bilito mo na yung akin. Ayun na. Ayun na, pero lumalaban sa'yo, Doc. Ayun lang. Oo, tumai pa sa tabi niya. Oo. Oh. Dapat ka masunod sa akin, Doc, dahil may ano sa akin, may load. reload. Ayun, Ayun, naku po, patay. Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na. May tambak yung akin. Ayun na, ayun na. Uy! Ayun. Patay ka, natulog ka dyan. Sa may pangil pa. Na-epic tambak. Pero Pero kumakatay. nakakagat din yung sa'yo. Ano ba nangyayari? Isa na lang tayo pag hindi ano palitan natin ang gamba. Salangan kaya natin isa pa. Sige, salangan pa rin natin ang isa. Pero Ngayon lang ka makakapanood ng mga ganitong laban, mga kaganda, mga kasapot. Ayan. Parehas si gamba niya maglalaban. nakakagat pa. Pero kanina, no? Uy, takbo dun, makikali ka. Malakas yung puwersa nung ano. Ayan, yan. Ayan na. Ayan, Uy. ay, apa. Ayun na, ayun na. Ba. Magandang laban. Ibig sabihin, akin talaga yung gustong kalaban. Nagkakagulatan. Oh. Bumibiglas ka. Nagkakagulatan. Nagkakabantayan pa tayo. Ayun. Ba. Uy! Nadali Nadali ka agad sa likodan. Nalo ko na. Ganda naman laro na yun. Nadali yung akin. Nalo ko na. Nakapaikot-ikot na tayo ah. Ang galing yung kay Jason Webb. Ikot ah. Ang galing na kay kasapot. Ang liit. Bumitaw. Dinali niya yung akin. Good size, oh. Lips to lips na eh. Tangkal Ayaw niyong katapat yung kasing laki niya. Nakakagat din sa atin Gusto sa- niyang katapat mas malaki sa kanya. Isa pa. Pakawalan natin. Meron may gawin ito. Oo, nakakapisan din yung Katas din yung kay ano. Ito, wala pakawalan natin. natin eh, pero wala na. Dito tayo kabila dulo. Ako maglabag yan. Ayan. Ayan na. So, panalo tayo kay Idol. Ito sa gitna. Mabilis ang laban lang ito, no? So, Dito, panoorin mabilisan natin din yung yung laban namin. Dito, wala nang bitawan dito. Ubusan ng lahi. Diretso na. Ayan pa, isa pa. O, shoutout pala sa... Ayan na naman. Ayan na naman. Ang tigil lang Naku sa po, puta. mali ang kinagatan ng akin. Ayan. Ano, lapit ko na naman yung akin. Nalo ko na. Ay! Naku po, Nalo ko na. grabe naman tong kakamba ko. Nakadalawang sunod na. Nalo ko na. Doblehin ko na. Ang dami na. Ayan. Maya-maya sa doblehin ko na. Nalo ko na. Nako, nadali na naman Tatay Mendo. Nalo ko na. Ito talaga magpapanalo dyan. Bandang huli, ito magdadala niyan. Oo. Mr. Cameraman, pakitutok nga yung ayaw gumalaw. Nalo ko na.
Naku po. Dalawa na binilot niya, oh. Yan, yan, Ayan yan. na talaga yan. pupunta na. Oo. Ayan na isa. Yung kanina Yung tumalo kay yung Idol lang ha. yung mas bulto ng kayo. Naku po, Lalo ka grabe naman to. Kaso pa Pero kumakalas pa isa eh. Oo, nagpupumiglas din eh. Yan, dalawang. Baka wala natin ulit siya. Yan, yan, yan. Isa pa. Baka wala natin. Ito, grugi rin to. Yan, nangangagat ng stick. Naku, ayan na. Uy, may ano daw doon, may gising. Sige. Ito ay umalis dito sa dulo. Lumapit ka nga doon. Yan, pagtulungan nyo, dalawa na nga kayo eh. Pagtulungan nyo yan, dalawa na nga kayo eh. Alis mo yan sa pagkain. Grabe naman yan, sunod-sunod laro na. Ala nang bitawan to mga kagamba, ganito, dapat ganito lagi laro. Dagdagan na lang pala to, dagdagan, Oo. walang alisan to tayo, no? Wala na. Pagtutulungan nila yan, dalawa na nga silang bindulayin eh. Eh, isa na lang yung kasapot eh. Oo, isa Pero na. dalawa na nabit-bit ng Mendoline yung kasapot. Oo, umipot na yung akin. Oo, ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ano, nagkakapaan na ulit. Ayun na. Madadali pa yata. Ulit. Madadali ulit. Binibilutan na lang buhay. Grabe naman to sa akin, binibilutan na lang buhay. Ayaw lumaban yung busi si Rolon. Ayan o, Ayaw, oh. grabe naman tong kasapot lane na to. Oo. Wala, di man lang Binilutan ng buhay yung isa. Sa sobrang bago dahil na kumagat. Ayan na. Ayun, sinasaputan niya, oh. Sumasapot tong akin, wala pang kalaban. Nako, ayaw na gumalaw na sa atin mga kasapot. Kagagamba. Kaya ang ganda ng laban kasi tuloy-tuloy, wala nang atras-atras, wala nang post-post. Wala na yung akin, oh. Sinaputan lang, wala na, oh. Hindi na gumalaw, natuluyan, hindi gumalaw. Hindi, okay na Oo. yan. Naku. Ayaw rin gumalaw na sa akin. Ayaw. Ito, grogi ito. Overtrace to. Baka makagat tayo. Overtrace. Overtrace na yan. So yun, sa mga Overtrace. Overtrace. Kasi pag overdose, medyo mahina pa. Naku, nilapagalaw din natin. Tabitin sa lahat si tatay. Dito na, eto na, may kalalagyan na talaga yung kasapot. May kalalagyan yung kasapot. Ay, banda ko lang kita tayo may tulga. Yun, thank you, Doc, sa Aba? magandang kulab na naman na gawin natin. Hindi siya nakiramdam na may kalaban. Ala, di gumagalaw tayo mga kalaban eh. Jason, Wala, mga tulala lang. kaming meeting po ngayon. Yun. Sa darating na Tulala. December, January. Tanggalin na natin yung mga Ay, nakain. yan na naman. Ayun, sasaputan na naman buhay yun. May special. Ayun na. Yun, Magkakatagpo na nasa sila. Boracay si Idol. Magkakatagpo na. Biyay siya. Ayun na. Magkakatagpo. Uy! Yan na. Uy, pumalagpas Yan na. Nadali rin kasi kasi kasapot. kinaya. Oh, sa wakas, panglima. Manalo na kami sa amin para sa kami maglalagay po dito ni Idol Spider. Panglimang sabak. Ito po sa atin. Ayun. Kaya, umayaw na. pag may may kay unang kasapot. laban na po ito. Nanalo po siya. Pangalawang laban niya po ngayon. Pag Win to may life. kasapot. Kakargahan natin ng isa. Jenson Knight. Ay, pinapagod niyo ako ah. Kay Calixto Ibarra. Ayun. So, panoorin yung mga kapiman yung laban pa ni Kakargahan natin ng isa. Ayan, lagyan mo niya. Paki-like and subscribe po yung channel. Ayan, mas malapit yan. Thank you. Sumasapot na siya. Ay, nakagat niya yung kinakain. Kinagat niya yung kinain. Oh, lumapit ka doon, lumapit Thank you ka. mga kapiman. Ayan na. Kagat ka na. Kinagat din. Uy, lumapit ka doon. Para Kung nasaan yung magkaalaman na. Oh, Grabe. Dami, isang kumpul. okay. sa pwesto, hindi niya alam. Okay. Ay, sasabutan yung kasapot. Kakampi mo yan. Huwag ganyan. Kakampi mo yan. Mga kasapot. Magkakampi kayo. Natali yung akin. Magkakampi kayo. Uy, nakagat na naman. Grabe yan. Nakaganti Uy. siya. Nakaganti yung mga dalawang kasapot bumibira. Magkakampi kayo. Ay, nalo ko na. Naku Nalo po. ko na. Naku. Magkaganyan. Binulutan na. Wala na. Pinaikot-ikot na lahat. Ito sa atin eh. Grabe naman itong mga kasapot Ang galing nito, ang galing nito. Laban to, Doc. Pati kakampi niya. Wala Pati na. kakampi niya. oh, Binalutan na ng Nakakagat pa buhay. sa akin. Sapot eh. Nakakagat pa sa akin yung binibilutan niya. Ayaw tigilan, no? Grabe naman yan. Picture mo lang.
Oo. Ang lupit. Magbibigay ng magandang laban. Galit na siya pero... Ay, gumagalaw pa yung... Nakagalaw pa yung isa tayo, hindi pa naman kasi patay yun eh. Sinaputan lang ng boy, pakita mo rito, Mr. Cameraman. Ayan o, eto buhay pa to eh. Buhay pa yun, sinaputan lang ng buhay eh. Okay na, may nanalo na. Ayun, may nanalo na. Magaling to kaya kasapot mga kagamba. 5, 6. Bonus pa ito lang ng... Kasama yung kanya. Buhay pa yung isa dyan tayo. Buhay pa. Kinagat niya yung akin. Biniliutan siya buhay. Nung sa'yo din. Tibay. At yun, mga kasabot, tao dito, Tatay Kagamboy, Usosero. Supportahan nyo to, lahat ng kasabot dyan. Huwag nyo kalimutan mag-like at mag-subscribe. Yan. Pinakitaan namin kayo ng napakagandang laban. Yun. For the first time mga kagamba laban yun. Maiba naman. Tatay Mendo lang ang gumawa ng ganito. Nagulat ako sa biglang ginawa niya eh. Lapag ng lapag eh. Yan, maraming salamat ha. Bigyan tayo ng magandang laro. Yun mga kagamba, maraming salamat. Shout out sa lahat ng mga subscriber, mga vlogger dyan. Mga kagamba. Jason Webb mga kagamba, huwag kakalimutan. Sa susunod na eleksyon. At saka si Mendo sa Sierra Gamboy. Yan, for President. Hanggang doon lang po, maraming pong salamat. Hanggang sa muli. Parang yung laban